Yan lang. Parang Ano sabi ng medisina, te? Sakit mo dito? yung buto niya kumakain. Ilang years mo na ito sakit? Neck po. 1 to 3 years. Neck, More than 10. 10 years na. Ang spinal niya, totoo yun. Dumidikit na, walang clearance na, sinipis ng papel. Kaso, bumuka kang bibig mo, te. Paramdam mo to? Lubog. Masakit, di ba? Yun. O, tingnan mo, nga. Tingnan mo, tumatabingi yan. Tingnan mo. Sige, ulitin mo. Nga. O, di ba? Sipa nga. O, di ba? O, di ba? Kumakalso? Okay na. Stop muna tayo dyan. Pause na. Huminga ka na malalim. Yan. Yan ang sakit ni ate. Pero na-check ko na po ito. Talagang yun natuto niyang sakit kaso may TMJ pa rin siya sakit. Gumagana naman, no? O, paano pera nito? 250. 1,000. Di ba? Huminga ka. Kabila naman. Huwag kang titingin doon. Diretso lang. Maliit naman ang leg mo. Hinga ulit. O, saan tumanog? Ang dami. Dami. Ang galawin. Pero pista wala agad. Para matapos natin maayos. Ay, ate? Sa kanto. Sa inyo, assistant. Yung pinabot sa kanya. Hindi. Yun. Diretso tingin tayo. Kanino to? Akin yan. Ah, sa ito? Alam ko pila tatay ah. Diba? Tumunog agad eh. Relax lang. Mamamanhit, diba? Marami po kasi. Yun. Yay. Diba natin? Narinig mo na? Ano na? O yan. Mamamanhit pa rin. Yun. Ngayon, dito naman tayo sa TMJ niya. Relax ng konti. Relax pa. Pagkas na lang. Relax pa. Nga nga. Mga lang. Kalulubog ka lang. GG ka ka. May kaya niya. Mga lang. Nandito ba? Mga lang. Mga lang. Mga lang. Mga lang. Mga lang. Hop. Nga nga na todo. Ilubog. Kunti patay. pa. Nga nga na todo. Sarap. Lubog. Yan. Tingnan mo. Sa tumunog. Diba? Tingnan mo ngayon. Ipiting ko. Masakit pa. Masakit? Wala na. Kalit na mukha mo. Napipisil ko na. Di wala na sakit. O, di ba? Kasi masakit. Wala na. Wala na. Parang ano na lang. Siyempre, under shock kasi matagal na yan. More than 10 years. 10. 10. Okay. Buka ng dalawang kutya. Ganyan lang. Tansya mo. Ikaw magtansya sa bibig mo. Buka. Tapos, gano'n mo lang close open. Kung titingin natin masakit. I-close open. Ano pinagkaiba? Ano pinagkaiba, Tek? Wala naman. Meron. Oh, maluwag na, di ba? Ngayon, igalaw mo leg mo kung masakit pa. Ano pinagkaiba?